welcome back to my channel. So as usual, before we begin, if you haven't subscribed to my channel, please do subscribe. And don't forget to hit the bell button para lagi kayong notified pagka may bago akong upload. Don't forget to follow me na rin sa aking mga social media accounts which I will be putting here and in the description box below. Okay, so as you can see in the title, and I'm sure the reason why you click this video is because nakita nyo sa thumbnail na ako ay pumayat. At gusto nyo malaman kung paano ako pumayat. At kaya ko ginawa talaga tong video na to is to share with you guys kung ano yung journey ko sa aking pagpapayat. So, background lang, no? Ako, ever since, hindi ako tabain. Wala naman dun sa genes namin na tabain kami. Ang parents ko, side ng dad ko, tsaka mom ko, hindi naman sila mga tabain. And ako, ever since, sobrang bilis ko lang pumayat. Parang nung single ako, talagang pagalimbawa, tumaba ako ng konti, mag-diet lang ako saglit, papayat na ako ulit. Or kahit gano'n ko kalakas kumain, parang hindi talaga ako tumataba nung ganun kataba. Siguro ganun talaga yung genes mo pagka mga bata ka pa, di ba? Pag yung edad mo eh hindi pa dun sa mga 28 and up, ganyan, madali pa talaga magpapayat. Pero, na-realize ko na ang weight na pinakamahirap i-lose is ang weight ng pregnancy or yung post-pregnancy weight. Which is, guys, hindi ko ma-explain kung gano'n siya kahirap. As in, alam mo yung feeling na yung mga diet na ginagawa ko noon nung ako ay hindi pa nabubuntis, na nag-work at sobrang bilis umefect. Ngayon, hindi siya nag-work nung ako ay after mabuntis at lumabas na yung baby ko. As in, parang 2 years in the making, guys, ha. Hindi ko din to ganun kabilis na achieve. Kasi hindi ko rin naman siya agad-agad talagang sineryoso. Kasi nga, parang for me, nung after ko mabuntis, alam nyo guys, papakita ko yung mga pictures ko, maghahanap ako, i-insert ko dito. Yung mga pictures ko nung right after ko mabuntis. After ko mabuntis, parang for me, okay lang. Parang sabi ko, okay naman yung weight ko. Kasi parang pag tinitingnan ko yung sarili ko sa salamin, feeling ko, tumaba ako pero hindi ako mataba. Alam niyo yung ganun. So parang for me, sabi ko, ah sige, okay lang. So kain pa din ako ng normal. Siguro nagbawas lang ng konti. Pero as is pa din. Eh kaso, ayan. Ang naging proof ko, or para magising ako, is iyang mga pictures na yan na pinakita ko sa inyo. Kumbaga nakita ko or narealize ko na, hala, sa picture ang taba ko. Grabe ang laki ko. Pero, hindi pa rin ako nag-stop doon. Parang for me, sige lang, okay, parang din naman. Kumbaga nababawasan ako unti-unti. Parang yung for me, pumapayat ako pero hindi ganun kabilis. At parang hindi rin ako nagmamadali. Parang for me, okay lang. Okay na ako na ganito yung weight ko. Tanggap ko na. Kung pumayat ako ng konti, okay, good. Pag hindi, okay lang din. So, ganun. Pero yun nga, pag nakikita ko pa rin sa picture, sabi ko, ala, taba ko, laki ko na. Parang ano nangyari, parang ganun. Sabi ko, eh, nabuntis ako, yaya mo na. Ganyan, di ba? Tapos, nataon na magkakaroon kami ng beach trip. Supposedly this year. So, 2018 na nga nakaho. December. 2019, wala, ang taba ko, hindi ako nag-diet. Parang okay lang. 2020, April, may nakaschedule kami na beach trip. Tapos, sabi ko, sige, March, ipupush through ko na magda-diet ako, hahabulin ko, kaya naman siguro yun. At dun na nag-start ang weight loss journey ko. Talagang March 2020 of this year lang ako nag-start na seryosohin na ang pagpapayat. Kasi, if you don't know me, mahilig akong mag-beach. Ipapakita ko sa inyo, mag-insert ako ng mga picture ko dyan nung kapanahunan ko ng kabataan, ng mga sexy pa talaga. Yan ang katawan ko before. So, ako talaga, pag nagbi-beach, yan talaga mga, ano natin eh, mga gusto natin, yung nakabikini. Tapos, ang gusto ko pa, syempre, parang pag nakikita ko, like, ay, maganda siguro, pag nagbi-beach ako, nakabikini ako. Tapos, buhat ko yung baby ko, tapos, ang sexy ko na, di ba? Parang ganon. So, parang sabi ko, ay, ang ganda nun, parang millennial mom. So, ay, mga ganon ako. May mga beach trip ako nagawa, pero pag nakikita, pinipicturan ko
COVID baby, parang wala, tinatago ko, tinatakpan ko yung katawan ko gamit yung anak ko. Kasi nga, ang taba ko, hindi ko magawa yung pag-flaunt na, alam mo yung mga alam, Maggie Wilson, ganyan. Anyway, yun nga, so nag-start na. Eh, pero, ngayon yung 2020, hindi naman nag-push through yung beach trip at kahit ano pang mga trip. Sabi ko, sige, i-continue ko pa rin yung pagpapayat ko. Sabi ko, kasi nagustuhan ko yung resulta. At eto na, I will share with you guys kung ano ang ginawa ko talaga na pagda-diet. Ang ginawa kong pagda-diet, if you're familiar with it, is yung LCIF na tinatawag. When you say LCIF, that's low carb intermittent fasting. So, di ba, baka tanungin nyo, low carb. So, ibig sabihin, pwede pa rin mag-carbs. Actually, hindi. Hindi ka pwedeng mag-carbs sa low carbs. Sinabi nilang low carbs, dapat no carbs. Kasi, pagka finalo mo yung group, meron kasing group na ganun sa Facebook, low carbs, talagang wala kang rice, wala kang bread, puro ka talaga meat. As in, meat, tapos even yung sa mga fruits, may mga fruits lang na pwede, hindi ka pwedeng mag-sugar, parang ang coffee mo, black lang, ganun yung ginawa ko. Tapos, when you say naman intermittent fasting is pipili ka lang ng number of hours or window in a day na pwede kang kumain. So, kung hindi ako nagkakamali, merong 6 hours ka pwedeng kumain, merong 8 hours, merong 10, and then merong 12. So, what does that mean? 6 hours ka lang pwedeng kumain. So, halimbawa, 24 hours in a day, di ba? 18 hours kang naka-fasting or hindi ka talaga kakain. Pwede ka lang uminom ng water o kaya ng coffee pero black lang. Kumbaga yung walang sugar na kahit ano, kahit creamer, hindi pwede. Tapos 8 hours, ganun, 8 hours ka pwede kumain. So ako, ang pinili ko agad, start is 6 hours. Yung 6 hours lang ako pwede kumain. Kasi guys, bata pa lang ako, ginagawa ko na yung intermittent. Pero hindi ko na-realize na intermittent fasting ang tawag sa kanya. Ang tawag ko noon doon ay after 6. Kasi di ba dati din may nausong diet, I'm not sure if familiar kayo doon. After 6 means after 6 PM hindi ka na pwedeng kumain. Kasi pagka sa gabi mas mabagal daw ang metabolism. Syempre mas less activities, wala ka nang ginagawa, di ba? Kaya kung kuhain ka ng malami, mas mahihirapan i-burn ng katawan mo yung mga food na kinain mo. Kaya ganun yung ginagawa ko, automatic after 6 PM hindi na ako kakain. So kalimbawa, merienda ako ng 4 PM, hindi na rin ako kakain after noon. Parang hindi ko hahabulin na, ay, hanggang 6 PM pa ako, kakain pa ako ng lahat. Hindi ganun yung ginawa ko. So, ito, during the time na nag-start ako, March, may pasok pa sa office. So, ang pinili ko noon is 10 AM to 4 PM. So, 10 AM, syempre, nagagawa ko siya kasi nung nag-work pa ako, pagka gigising ka ng umaga, di ba, babiyaya ko, mga 1.5 hours to 2 hours. So, hindi ko na naaano yung breakfast kasi parang mag-aayos na ako, gising ako maaga, babiyahe ako. Pagbiyahe ko, sakto naman, pagdating ko ng office, mga 9:30 na, ganyan. So, konti na lang aantayin ko para makakain. Eh, syempre, pagdating ng 10, hindi pa naman din ako agad kakain kasi hindi pa lunch break sa office. So, 12 pa ako kakain. Pag kumain ako ng 12 na yon, no carbs, hindi ako nag-rise. So, kakainin lang ako ng karne, lahat ng karne na pwede kong kainin, ganyan. And normally, hindi ko na rin nami-meet yung 4 PM na pagkain kasi merienda na siya. Minsan nakakapag-merienda, minsan hindi. So parang nangyayari, nakaka-1 meal a day lang ako. Tapos, tubig lang talaga, tubig, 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 ganyan. No exercise din ang ginawa ko, guys. So, tamad kasi talaga ako, hindi ako nag-exercise, parang napapagod ako. Ayoko ng mga exercise na yung sa bahay lang. One time na naengganyo ako mag-exercise, eh yun yung mga CrossFit na type, yung talagang heavy ano. Tsaka may instructor, parang nagaganahan ako, may mga kasabay ako. Pero tinigil ko na, sobrang long time ago na nun. So, talagang ako, purely diet. Tapos, nung yun nga, nagkaroon na ng lockdown, ganyan. Ang hirap, hindi ko magawang hindi mag-breakfast. Kasi pagising ko na umaga, makikita ko sila mag-breakfast. Eh wala akong ginagawa, kumbaga nakatingin lang ako. Eh syempre kasama nila ako sa dining area dahil kasama ko yung anak ko, pinapakain ko siya. So ang hirap hindi kumain. So change ko yung time ko, pero I still stuck with the 6 hours na eating time. Which is from 8 AM to 2 PM lang ako kumakain.
After 2 PM, hindi na ako kumakain. So, ganun yung tinry ko. Pero, hindi na rin ako nag-low carb. Kumbaga, naghanap na ako ng alternative. Totally, hindi pa rin ako nagre-rice. Yun ang pinaka naging strict ako. No rice talaga. Siguro, kung March ako nagsimula, 6 months na. Magsi-6 months na akong hindi nagre-rice. Ganun. So, yun ang ginawa ko na no rice lang, pero kumakain ako ng pandesal, kumakain ako ng pasta, kumakain ako ng pansit, pero hanggang 2 PM lang. So, ganun, dun ako very naging strict. At hindi pa rin ako nag-exercise. Wala talaga exercise. And then, ngayon, nag-start siya nitong August lang. August lang ako, or late July, na nag-start tumitikim ng rice. Pero hindi pa rin on a daily basis. Ang pagre-rice ko siguro once or twice a week. Ganon. Parang, actually, alam nyo guys, nung unang kain ko ng rice, parang sabi ko, parang wala. Parang hindi ako na-satisfy. Or parang feeling ko, ang heavy lang nung pakiramdam ko, pero parang hindi naman ako nag-enjoy. Parang ganun. So, parang feeling ko, nasanay na rin yung katawan ko na hindi na nag-rise. So, yun. Ganun yung ginawa ko na diet. And, ito, ipapakita ko sa inyo ngayon yung resulta ng aking pagda-diet. Which, I think, nakita nyo na rin naman sa thumbnail. So, yun na. Ipapakita ko. Ito yung picture ko nung Feb 2020 of this year. Nag-beach kami, nag-Cebu kami. Ganyan ang itsura ko nung bikini. Bagong gising pa yan na wala pang kain, wala pang laman. And ito ang picture ko ngayon. Today is August 29. Ito ang picture ko ngayon na breakfast. Ay ano, morning pagising, walang kinakain. Yan na, di ba? Nakakatuwa pag nakita mo yung resulta. And syempre, hindi rin naman ako papayag na sasabihin nyo, picture lang. Kasi baka mamaya sabihin nyo, edited, di ba? Hindi. Live ngayon, tatayo ako. Teka, ayusin natin yung shorts ko kasi nakapambahay ako. Papakita ko sa inyo ang aking katawan. Well, dyan lang naman yung mapapakita ko talaga na parang mapatunay, di ba? Na totoo yun, hindi siya edited. So, ito, aangat ko na. Tapos pag-angat ko pala malaki, no? Ayan. So, ayan. Ayan na yung tiyan ko. Kung kita nyo, meron pa rin parang bulge dito. Kasi kumain na ako yung morning talaga ano eh. Pero yan, di ba? So, yun. Guys, hindi rin talaga siya fast journey. I mean, alam nyo ha, yung mga kamshi spam natin dyan. Kung kayo nanonood sa akin ever since, kung makikita nyo yung mga una-unang videos ko na maiksi pa yung hair ko, kita nyo naman sa face na medyo chubby pa talaga ako. Tapos yung mga arms ko din, malaki pa din talaga siya. Parang yung mga t-shirt ko, kung nandito yung linya, parang umaangat dito dahil sa taba nung katawan ko, nung arms ko. Yun. And ako, I would recommend for you guys to try, pero siguro kung hindi kayo sanay sa mga LC at IF, try nyo muna yung pinaka mahaba. Kumbaga 12 hours kakain, 12 hours hindi. Try nyo muna yun. Tapos sa low carbs, ako ang marirecommend ko, wag lang talaga rice. Yun ang try nyo iwasan. Wag kayo mag-rice. O kaya kung hindi nyo mapigilan, sige, once a day na rice, pero the rest, hindi na kayo pwedeng kumain ng carbs. Walang sugar, walang desserts, walang bread, walang pasta, walang ganon. So, guys, kung meron pa kayong iba na ma-share na routine na ginagawa nyo para kayo ay pumayat, i-comment nyo lang sa baba. And kung nagustuhan nyo itong video na to, please don't forget to like. See you until my next vlog. Bye!